pagkuntong yan. Babaho ng tubig. Sayad na sa mong lansya. Mas-swimming kami. Kunyan, ang oras kunyan is 5 past 5 na. Ayan na, alam na gabo sa laok. Ayan. Pahali na kami dito sa Harong, sa Karangahan. Papunta na kami ng Kamama. Mairibanan kami. Masarabay kami. Happy ka? Ugmaho ng mga aki sa swimming. Iyon na ni ang Kulapnit Cove. Ayan, pag ni-rent nindo ni, pwede nilong magamit gabos yan. Ini ang main na cottage, ini pwede mo pang magamit. Ayan o, dahil man kaya kami ma-overnight. Kuyan lang kami, day, trip lang kami. Tapos ini pa oh, saro pa, kaya kadakol ang magkakasya. Ayan, pwede pa dyan sa taas. Yan, pwede ining ma-avail pag rent mo ini, yung exclusive lang sa nag-rent. Kaya advisable digdi ang mag-booking online. Mayo digding walk-in.
Kamukha ka ng Daddy Lo. Ayaw ko daw. Ay, sumbong ko. Ay, Ay, kundi. kapatid ba na? Iyan. Papa, mahamis da Boy, si tita pala, si tita. Yan, nasakat kami. Digdi, ma-explore. Hindi ang agi. Dahil magdalagan. Ay! Kaya kan aki? Oo, tamayo dang taputan ng aki. Pero magayon talaga sa taas. Ikata nakaabot ka na, magayon talaga. Oo. Taas-taas pa kaya. Di lalo si Plebel daig di pwede. Ayan, halangkaw na kami. Nagsuko si mga magagabat. Di ba po ako magabat? Iyo makamahulog ang aki. Ay, the hills are alive. Baba na duman, Rose. Ang picturean mo kami. Ay, nasa... Magayin ko ta kung baka Ano, cellphone garo ni Mama. Sabi mo si Jomar, picturean kita. Ayaw ang salita itong cellphone ni Papa. Jams! Yan, nasa taas na kami. Ayan na. Okay. Ako daw na Picture ka lang. May dakulang sira sa Eraro. Dahil low tide, ang iba malakaw na lang, duman. Duman, yan. Dahil man delikado yan, lalakawanin da. Kami, nakasakay kami igdi sa lancha. Elisa, mahulog ka. Ako ang mahawak. Yan o. Gusto mo maglakaw mo? Ayaw. Si Lilis nung ayaw. Ako kung dai pa ko kanina nakasakay, naglakaw man ko dyan. Ako kung dahil ko pila eh. Naglakaw mo. Kasi type ko maglakaw eh. Bidyon mo, ay dai, may kapot silang cellphone, dai pwede tapag nag-slide. Bakuman mahal nas. Bakuman po ah. May partida dyan, ano, na lugar itong maindo. Ba, gano mahahaloy-haloy na mga picture pa niya, ang si Rosan eh. Nilalakaw lang ani kang bangkero.
Pag-unas pala niyan. Oh, sabi na si Rose, ano, nagma-my day na. Yung Mapasa yan cellphone mong yan. Para sa pasada ang sekwan. Mabasol-basol ka. Tama ka may slide ka. busis kang kwarto sa... Hindi. Nawigon pala. Ito ang car. Ayan. Naglalakaw kami. Low tide. Hababa o hababa mo ng tubig. Sayad na sa mong lancha. O, kaya yan o. Praktisado na kami ta sa karangahan. Pimingarog ka ni